Yung istong pamangugo kayong kay. Yung gatas. Ayan. Bahay na po pasubo. Pati di ka rin anak na. Ayan po. Mga nyo po gugogo. Ayan po. Saka na mo po takalang kanyan. Subo ko na po yung anak ko. Ayan na po. O daguling anak mo na. Kompleto ni Pano. Sobrala po. Ba? Tiyo. Tinakmane. Soy. Ay, ililiming sagling batal mo. Di manan di. Awa. Awa, alwa. Halwa. Ayan po yung veterans kaining kaya katamong pamamintura, pamanimplang kay Boysen. Jericho Manalo. Jericho Manaloto. Adya po, follow ya po yung Instagram and i-bash ya po yung YouTube po, Facebook. Lawin niya po yung taong gugogo. Linya po yung mangogo. Linya yung gugogo na. Nano Ayun na niya may bugagogo. Oh, nandito boy. Ba? Ditak na ang ditak boy. Bernay pa lang. Saya po, pati na niya pong kay. Na niya kulay niya, Isang patak. dilaw. Isang Dilaw. patak. Isang patak. Ay naman. Napatakan. Napatakan. Pag napatakan ka, yari yan. Ay, hindi po yung mangogo. Palong-paluya po. Nung lalawin niya po kanyan, yun yung may buring lawin. Ayun niya po. Lawin niya. Palagi Mami Jo. Lawin niyo ko po. Lawin niya. Mas palong-paluya po. Testing tayo po. Ayan po. Taman niya po. Ayun niya po yung kaya. Gatas. Babad niya po yung cellphone. Bante nga ako masalis. Ayun niya po. Manjingil niya po yung konsyal. Panjiling sigarilyo. Dagdaga may kapitan. Oh. Ko. Ayun niya po yung barangay tanod. Kaya bumiras. Dino Boya. Maglawi akong barya. Palagi itong bag ko. Ay. Huwag yung panikuanan mo yan ha. Nandito. Naulo. Gago ka. Pakiyo. Mga niyo may balbalta may itong cellphone. King katatalakad. Bapo! Pero yung mga kanito. Itong ka, pwede yan. Hindi ko lang ada. Oh. Terus sino ka? First ko yan. Pati yung 8. 8 pesos. Ito yung 8 na mo. Ocho na mo. 10, 20, 30, 40, 42. 42. Na? 8 na mo. Sige. Wala na. Ay, wala na mo. Tsaka 45 ya ito, Joe. Kaya porok. Wah kitang kain. Para laya. 45 ya, ay 35 ya ka rin. Ay, agda. Balot. Nakalawin mo bota mawala eh. Kami masalis eh. Taluntog yung timba. Ano po, gawin niyo pa sa mga ko, palu-paluya po. Ayaw, may mali. May mali. Ate ko na.